Yan, matulungan naman. Pero mas maganda, mas maaga kayong pumunta dito para kayo muna mismo makakapwesto. Pero pag mga tanghali na, wala na kayong mapwestuhan. Ayan guys, good. Sobrang ganda dito. Ayan guys, yan. Ay, maraming plato dito. Ayan o. Plato, yan. Sa may pinaka na kayo. Yun. Lol! Ayan o. Ayan, maganda yung rock formation. Rock formation. Bali, bago kayo makalusong dito, ay makapunta dito, lulusong muna kayo dyan, no? Sa may bato-bato dyan. Bago makarating kayo dito sa may falls. Yun, guys. Yan. Maganda dito kasi tahimik yung lugar. Oh my God! Wow! Pa-shoutout din sa kay Dodong, kay Mamita, Jolitu, Torres, pa-shoutout sa Torres family. Pa-shoutout din sa may sa bumubuo ng Northeast Builder Center sa pinapasukan ko sa trabaho. Maraming salamat sa binibigay niyong suporta sa akin. Yan guys, yung Martin po. Ngayon na lang yung tubig kasi summer ngayon. Pero pag tag-ulan, malakas yung tubig niya. Huling banding na namin kaya nilulubos na namin. Oh guys, so yun maraming salamat sa aking mga Turko brothers, solid supporter. Oh yun. Guys, maraming salamat. Yan. Ayan guys, oh. Ganda dito guys, oh. Martin, oh. Martin Falls lang ang sakalan. Dito lang to guys, sa may Kabalan, Olongapo, Remember that. Put it in your mind. Forever. And guys, ang sobrang ganda dito. Ayan. Makikita nyo naman kung ano, ang ganda. Yan guys, yan ang Martin Falls. Yan guys, sobrang ganda. Sana mo kung anong ganda.
Tapos! Masin! Maraming salamat, idol! Yun. At ang nag-iisang di mapalitan! Di mapigilan! Yan guys! Support my channel, Chat TV! Please like, share, subscribe! Salamat Shopee! Salamat Shopee! And hit the notification bell para updated ka sa gagawin video. Wala kami bakit sa iyong presidente. Basta kami, tigil na namin kerte. Ang natagal, let's go! Let's go! Let's go! Ano na? I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love, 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 fall in love. I don't wanna fall in love. I don't wanna fall in love. I don't wanna fall in love. A few moments later. Naligo kaya lumabo ulit siya. Ayan guys, mamaya stay tuned sa mga kasama kong mga tulog. Ayan. Ayan magjowa, ayan, ayan mag best friend. Ayan si Justin. Welcome back to my channel guys. At dito nagtatapos ang aming adventure for today guys. At kung nagustuhan nyo ang aking videos, please like, share, and subscribe para updated kayo sa aking gagawing video sa solid supporters ng tropang TURKO Brothers. At dito nagtatapos ang aking short for today. Kaya maraming salamat and God bless.